104.7 IFM. Report! Kabilang ang lalawigan ng Pangasinan at Ilocos Sur sa 27 probinsya sa bansa na nasa priority areas kaugnay sa patuloy na pagsusulong ng programang Localized Peace Engagement. Sa inisyatibo ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o PAPRO, patuloy na tinataguyod sa Kalakang Ilocos Region ang Local Peace Engagement and Transformation Program na may layong matamasa ang kapayapaan. Inihayag ng ahensya na kabilang ang dalawang lalawigan sa priority areas dahil sa posibleng presensya pa rin ng rebelde. Bagamat nilinaw din ng mga ito na marami pang basehan ng mga salik ang kinokonsidera ng Central Office upang maisama sa priority ang dalawang probinsya. Isa sa layunin nito ay hindi lamang upang mapalaya mula sa karahasan at kaguluhan ng rehiyon, bagamat ang maigting na pagsusulong din ng mga kampanya ng gobyerno upang maipaalam sa mga grupo na may mga inilaang programa para sa kanila. Samantala umarangkada na ang Peace Caravan lalo na sa mga geographically isolated and disadvantaged areas o gida sa rehiyon sa pagsasakatuparan ng peace process. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Ron Arakat, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.